Hi guys, dito ngayon tuturo ko ngayon sa inyo kung paano magawa ng thumbnail. Mag-download tayo ng Pixel Lab kasi mas madali doon. Diba yan, pagkabukas natin ng Pixel Lab, punta tayo sa image size, then pindutin natin ang custom, palitan natin ng YouTube thumbnail. Tuturuan ko kayo kung paano siya gawin. Thumbnail lang gagawin natin dito. Ito example natin. Add tayo ng gallery. Recent, palitan natin ng gallery. Halimbawa ito guys, ito napili natin, crop natin siya. Yan guys, then palaki natin. Yan guys, halimbawa yan, lagyan natin ng text, thumbnail tutorial. Then pwede natin siyang bold, pinitin nyo itong A, dyan nyo makakita yung editing ng font, or pwede natin siya i-bold. Yan, then pili tayo ng mas maganda at mas malinaw na font. Then palitan natin siya ng kulay, or experiment muna natin siya kung alin ang maganda. Up, X, palitan natin siya ng kulay. Dito naman pag kulay ng mismong sulat, lagyan natin ng space para mas kita natin. Yan, then dito malaking tutorial. Add ulit tayo, then lagyan natin tutorial, lagyan natin ng space by space para malapad yung kanyang pagka-letter. Isa lang muna. Yung kinuha mo na yung load mo? Kukunin ko dito? Oo. Palitan natin siya ng kulay na yung kitang kita. Ha? Bold natin, then
lagyan natin siya ng shape guys. Yung shape guys, hindi basta siya nalabas kapag wala siyang add text. Minsan wala siya yung hindi mo makita yung shape, ibig sabihin mag-a-add ka ng text para lumabas to. Transparent natin. Then lagyan natin siya ng box. Then dito natin lalagyan ng guhit, yung stroke. Okay, pwede natin palitan ng kulay. Yan guys, kitang-kita siya. Edit natin, tin pa tayo ibang kulay. Dito siya sa color, stroke color. Yellow. Try natin yellow. Hindi yung agaw pansin eh. Ayan guys. Shape. Lock natin siya para hindi nagagalaw. Yung nag-ano, yung ano kanila ng baboy, pinuulo. Diyan siya guys. Sa dalawang square na ito na nasa upper right corner. Delete natin to. Add tayo ng text para magkameron ng shape. Lagyan natin ng border. Sige. Then transparency, stroke. Lagyan natin stroke. Pala natin kulay. Yan guys, stroke. Lalagyan natin siya ng kitang-kita na kulay. Dito siya sa stroke color. Pili lang tayo ng matitipuhan nating kulay. Then delete natin yung add text na isa. Yan guys, gaya ng paggawa ng YouTube thumbnail tutorial. Ito dito nyo makikita. Mas madali kasi dito mga kabisado guys. I-erase nyo, halimbawa gagawin nyo siyang parang captured ng camera. Erase nyo lang to. Erase nyo yan, halimbawa palaki natin, halimbawa lang yan guys hindi natin yan guys, halimbawa yan, check natin, tapos lagyan lang natin ng record. Halimbawa dito guys, example lang yan kahit takpan na natin yung thumbnail, yung YouTube
YouTube thumbnail tutorial. Kahit takpan na natin yung halimbawa ibang picture nyo nakalagay. Wala nakalagay, tatakloban natin yan. Halimbawa picture nyo nga nakalagay. Text, delete. Halimbawa yan guys. Ito. Example, record. Lagyan natin dito ng red balls. Yan, halimbawa guys. Mas kita yan, halimbawa mas kita yan kung ibang kulay. Record dito. Then, add ulit. Then, dito ay number. Halimbawa is 00 0 0 16. Halimbawa yan. Yan yung oras. Ganun guys ang itsura. Halimbawa, picture nyo yung imagine nyo ha. Captured siya ng camera, ganun. Kung ibabalik nyo naman sa unang thumbnail. Ayan guys, yan yung aking example sa inyo. Sorry, yan guys ang aking example. Save natin. Save image dapat guys. Tapos save to gallery para mag-save siya sa gallery. Yun na guys. Thank you sa panonood.